Thank you sa mga anak ko, sa mga kapatid ko, lalong-lalo na sa asawa ko na love na love. Ito, paki-open mo. Okay? Click! Wala na ano yan, sasakyan mo na. Mother, dito po tayo. Okay, Mother, paki-open. Ito, paki-open mo. Okay? Click! Ayan, Mother! Si Kanilang surpresa! Ayan, at syempre, ito po ang sa inyo! Ayan! Sa sobrang dami ng balloon! Yay! Ayan! Tayo! Ito! Ayan! Sino ka, Mother? Dito kayo. Harap kayo. Yan. Yan. At syempre, di lang yan dahil birthday nyo. Ito po ang inyong. Teaching me how to feel. Ayan! Happy 50! Wait! Tatay! Wait! Wait! Hawakan mo to. Yan. Ganyan tayo. Yan. More than Dito ka lang ako. At syempre, meron din kayo. and a Red more. At syempre, Nakakainom na ako. Pa-help ko na tayo dito ka sa pagkasin. At syempre, dahil birthday nyo, ayan. Dito ka sa gitna. Okay, hindi lang yan. Meron ka rin. Pizza! Hindi ko kaya. Ito po. Ayan. Okay, Mother, dito po kayo sa gitna. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love is
bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish ba? Nag-wish ka na? Nag-wish na. Okay, blow water! Happy birthday sa inyo! At syempre, hindi lang yan. Meron po bang may gustong mag-message para kay Father? Okay, Father! Baka daw, hindi pwede wala. Happy birthday, bakit ko? I love you very much. Okay, sino pa po? Charmaine! Ayan. Happy birthday, Ma. I love you. Deserve mo lahat to kasi thank you sa lahat ng paghihirap mo sa aming magkakapatid. Kala ko wala na eh. Oo, di ba? Surprise. Ay, iyak din ako Okay? Yung isa, sino? Yung panganay. Ay, ang cute ng baby. Tapos si Abby, si Christian. Happy birthday, Ma. Thank you. Anak ko. O, ate. Ayan. Okay, sino pa po? Yung kapatid po niya nandoon. Sino? Happy birthday, tita. Wait lang. Happy birthday, tita. Thank you kasi kapag late ang allowance, ganun, alam mo na. Kapag may problema, huwag suko. Nandiyan lang si Lord lagi. God bless you, tita. I love you. Raquel, ayan. Isa din yan sa mga nasurpresahan ko dati. Ayan. Andyan, tsaka andyan na po yung tito. Yung tito, kapatid niyo po. Ayan, request po na inyong mga anak. Message. Kabages, sister, happy birthday. Sana mabuhay ka pa ng matagal. Sana hindi ka magbabago. Yun lang. Okay, so mother! Ano po ang inyong masasabi ngayong may natanggap kayong sorpresa mula po ito sa inyong mga mahal sa buhay? Ayan, tsaka kila Ma'am Tess, di ba? From Canada. Ayan, ano po? Una sa lahat, thank you very much sa taas at sa mga anak ko na nag-surprise sa akin. Nakala ko wala na akong handa talaga. Kagabi, umiyak na ako, sumakit ang ulo ko. Wala na, sabi ko. Pero sinurprise ako. Thank you sa mga anak ko, sa mga kapatid ko. Lalong-lalo na sa asawa ko na love na love. Ayan. So, okay na, mother? Okay, masaya po ba? Masayang masaya. O, sigaw ako masaya! Masaya! Ay, kapalakpak naman dyan! Video mo sila mag-hi! So, magpapakilala na po ako, mother, okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Parties, thank you, Ma'am Tess, sa pag-trust. At syempre, pati kay Charmaine. Ayan, nagtiwala po ulit sila sa amin upang kami pong maghatid ng sorpresa mula po sa kanila. Ayan, so, ayan, Ma'am Tess, all the way from Ontario, Canada. Ayan, so salamat po. Ayan, happy 50th birthday, Ma'am Thank you Flor! very much. Yay! Ayan, with confis cake and red ribbon. Also, at saka syempre kay Caldas. Ayan. Bubuksan natin yan mamaya. Okay?